Yon! Happy Father's Day po sa lahat ng tatay. Palakpakan po natin ng mga tatay din natin. Happy Father's Day po dun din sa mga nanay na tumayong tatay. At dun din po sa mga mukha ng tatay. Di ba, Frank? Ay, sorry tal, sorry tal. Ayaw po, gusto ko pong ibahagi sa inyo, no, na ito pong itsura ko naman ako sa tatay ko. Kaya hindi ko po alam kung magpapasalamat ako. Hindi, itong gandang lalaki ito, nagmula ito sa tatay ko. Pero ayoko man hong aminin, no? Ayoko man aminin, pero sa tuwing humaharap ako sa salamin, naiisip ko na iba na talaga ngayon. Mas gwapo na yung bagong henerasyon. Uh, hindi po porket Father's Day, makakalamang na ho kayo. Biro lang po. Alam niyo po, gusto kong ikwento nung bata pa ako. Laman ako ng lansangan na maraming kanto. Naglalaro sa tirik na araw. Napakiramdam ko mas na titiis ko pa yon kaysa dun sa semento. Kaya paglabas ng pawis sa balat, yung amoy di na malaman. Medyo maasim-asim na medyo maalat-alat. Pag tinirisan mo ng sili, pwede ng sausawan. Kaya yon, masyado nang abala sa mga libangan, kaya hindi ko na napansin ang pagtakip silim. Naglalakad pa uwi, may baon pang kwintas na itim. Pagdating sa tahanan na medyo madilim, nakaupo si tatay sa upuang itim. Inaantay niya ako na may masamang tingin. Sa harap may lamesa, maraming nakahanda. Ayun naman pala, hapunan na. Talagang nakakatuwa na nag-abala pa siya. Ayun, kumain ako ng tsinelas, sinturon, walis tingting, walis tambo, at kung ano-ano purong uri ng pamalo. Saan ka na naman pagaling, ha? Ha? Sagot! Tay, dyan lang naman po. Aba, sumasagot ka pa? Minsan po talaga mahirap silang intindihin. Pero gusto kong angkinin ng pagkakataon. Total araw mo ngayon, susubukan kong sa nakaraan ay lumingon. Kaya dapat kang makinig at tumingin sa buka ng aking bibig. Dahil sasabihin ko sa iyo ngayon kung anong nasa loob, na hindi ko masabi noon, hindi to samaan ng loob. Kaya ikaw, oo ikaw, ikaw na paborito akong tamaan ng kung anong mahawakan mo. Sawa na ako sa mga sermon mo, istorbo ka sa mga gala ko. Kaya gusto kong malaman mo kung anong nararamdaman ko. Na ako, na lagi mong pinagbubuhatan ng kamay, salamat. Salamat sa disiplinang ibinigay. Na ikaw, na tinuturi kang haligi pero sa tahanan lagi kang wala. Salamat sa pagtatrabaho at pagtsatsaga. Sa mga mensaheng pinapadala mo, kapag nandun ako sa lansangan, sa gitna ng kasiyahan, pinipilit mo na akong umuwi ng tahanan, ikaw ang panira ng gabi ko. Salamat sa pag-aalala mo. Sa walang katapusang sermon at hindi nauubos na sabon, salamat sa pangangaral. At sa lagi mong sagot na bawal, bawal dito, bawal doon, salamat. Salamat sa proteksyon. Hindi man ako nakakita ng luha sa iyong mata. Hindi mo man sinasabi ang sakripisyong ginawa. Hindi mo man pinaalam na nasasaktan ka na. Hindi mo man pinaparamdam na napapagod ka na pala. Isa lang ang gusto kong sabihin. Makasarili ka. Makasarili ka dahil sa pagiging tahimik mo at hindi pagsasalita. Naging makasarili ka dahil hindi mo ibinabahagi sa amin ang problema. Naging makasarili ka. Pero nakapagtataka na makasarili ka. Pero ni minsan hindi mo inisip ang sarili mo para sa iba. Kaya hindi ko matanggap, sa buong buhay ko ika'y nagpanggap. Pero naalala ko, na noong paslit pa, hawak ko ang kamay mo. Taas noo ko kapag kasama kita. Pero kahit ngayon na malaki na at natangkaran na kita, titingalain pa rin kita. Inalagaan mo ko hanggang sa tumanda, hayaan mo na alagahan kita ngayong matanda ka na. Pero masakit tanggapin ang katotohanan. Nalilitaw ang araw at lulubog ang buwan.
Nalilisanin mo ang sarili mo sa mga paningin kong ito. Kaya hanggat may oras pa ako, sasabihin ko na sa'yo na salamat. Salamat sa patnubay at gabay sa tuwina. Salamat sa pagiging tatay. Hindi. Salamat sa pagiging ama.